ngayon ay garlic kangkong. Ito lang ang ating mga kailangang sangkap. Garlic at saka kangkong. Init ng kawali. Lagyan ito ng konting mantika. Igisa ang bawang hanggat ito ay magiging golden brown. Pag golden brown na yung bawang, set aside na natin ito. Lutuin na natin yung kangkong. Gamitin nyo lang yung mantika na ating pinaglutuan ng bawang para ito ay mabango. Lagyan ito ng kaunting magic sarap. At takpan para ito ay maluto. Pag nag-set na yung gulay, buksan ito at haluin nyo lang. Haluin nyo lang ito hanggat sa ito ay maluto. Sa tingin yung naluto na yung gulay, lagyan ito ng kaunting sesame oil at patayin. Hainin ito at ilagay natin yung garlic na ating ginisa kanina. Tcharan! Ito na ang ating garlic kangkong. Mura na, healthy pa. Happy eating!